Hello everyone. We're going to start in a few minutes. so uh, I'm just going to uh, test my uh, tech setup. So I just want to hear if the microphone is clear. Um, thank you for being here, yung mga nanonood na. Can you message to me dun sa comment page, please? Kung uh, naririnig niyo yung mic ko, because I'm using an external microphone. So, how is it? Can you tell me how, ano? If you're good? Ah, I mean, kung naririnig, malinaw ba? Okay, malinaw daw. Sige. Okay, sige. So, siguro mag... Um... Ah, good morning. Ah... Uh... Ms. De Chavez, hello. So, thank you for being here. Tagasan ba ang mga nakikinig dito? We're not sure eh. Can you, ano? Uh, Can I have a shout out? Can you tell me where you're coming from? Para naririnig, aalam uh, alam natin kung sino represented here. So, habang naghihintay pa tayo ng ilang audience. Sino pa ba ang mga nandito? Ayan. Yeah. Yes, we can hear you clear. Okay, thank you very much. Okay. Sige. So, sige. Ti-antay lang natin ng ating mga ano pa. Ibang mga chiga. Ayan. Basilan Province. Wow, hello. Hi. Great. Yung iba, tagasan ba kayo? Sige nga, let's see. Ako, taga Marikina. Marikina represent. Okay. Kayo, saan kayo? Let's see. Ayan, para mabasa natin, lalakihan ko lang. Good morning, everyone. Ayan na sila. Ayan, FB Live Learning tayo. Watching from Basilan Province. Hello sa mga taga-Basilan. Batangas! Uy, hello! My, uh, actually, my lola is from Batangas. So, hello. I am one for Batanggenya. <laughs> so many ideas for stories there. Discuss natin later. Oy, watching from Rodriguez Rizal. Great. Mata Rizal. Galing. Okay. Meron pa ba? Sino pa nandyan? <laughs> Thank you so much for being here. At uh, mga, lahat ba tayo mga guro na nandito? Gusto ko malaman din ng ating demographic so kasi ganito ako magturo eh, no? Um, may exchange sana tayo. So kung meron kayong mga ano, thoughts, pwede kayong mag-type dyan sa comment-comment. So comment away lang. Ayan, sige. So tingnan natin. Okay, sige, start na ba tayo? Teka, tatanong ko sa bossing. Start na ba bossing? Ayan, sige. Okay, so kung malinaw naman tayo, <clears throat> excuse me, at meron um, pa tayong inaantay, wala na, pwede na mag-start, let us see <laughs> Wow, 35 comments agad, sandali Wow, ang dami Okay, uy, from Lawag City, hello, oo, nag kami dyan dati before Tagig City, hello, from Tagum, Davao, hi Sino pa? Good morning, good morning po sa lahat Shout out from St. Patrick's School, Project 8, hello mga Project 8 Pasig City. Pasay is here. Good morning din po, Ma'am Miss Ina. Ayan. Siyempre, kapatid ko na dyan. Watching from Orange County, California. So, sure. Good morning. Okay, Laguna. Yes, hello. Sino pa? Queso City, but watching from Guagua, Pampanga. Good morning sa inyong lahat. Kuwait. Wow, meron tayong Kuwait dito. Why not? Mm. It's gonna be quaint in Kuwait, di ba? Good morning. Kawit Cavite, hello. Ayan, Valenzuela, San Pedro, Laguna. Ayan, watching from Tanza, Cavite. I'm from QC, an architect. Okay, hello. Okay yan, sige. So marami tayong uh, iba-ibang uri ng um, mga audience ngayon. Great. Sige lang, so keep the comments coming. So mamaya magbabasa tayo ng ano natin dyan. Uh, mga audience sa uh, shoutouts, okay? So uh, magpapakilala po muna ako. Uh, Magandang umaga sa ating lahat. My name is uh, Libay Lensangan Cantor and I am, uh, well for, first and foremost, I'm a writer slash editor of publications at uh, dito sa Vibal, ang involvement ko po ay nagsulat ako ng dalawang textbooks actually sa kanila, uh, senior high school. Uh, so, yung i-discuss ko actually ngayon ay uh, laman nung isang textbook, no? So, yung textbook na po yun ay creative writing. At uh, that's for senior high school. I think that's grade 11, if I'm not mistaken. Uh, meron ba tayong mga senior high school teachers dyan? Yung sa Humes na, na strand or track, tama ba? So, yon So, actually, tinatapos namin ngayon yung... Um, ano yun, na yung libro na yon so meron pang public school at pang private school so yun pong ile-lecture actually ko ngayon ay part ng unit 1 ng ano na yon ng libro na yon na forthcoming no pero dahil nga nakalagay dun sa PR ng ating um, ng Bibal ay ako ay uh, scriptwriter director kasi yun din po yung naging buhay ko kaya nagsulat din ako sa kanila ng uh, create uh, ano to uh, media and information literacy na na textbook uh, a few years back actually nasa market na yan so kung may magtuturo ng MIL dyan, ng mga high school yon so ano din po yon nagsulat ako ng book sa kanila private school edition ayan. so ngayon uh, pero dahil nga ang background ko ay mostly merong film at merong literature uh, ngayon yung le lecture natin ipag-fuse natin yan okay so ang ating uh, ang ating topic ngayon ano ba sige meron akong props ayan meron na tayong film lingo props. Kita ba? Sabihin nyo nga mga be, kita ba? Ayan. Ating inspirations and ideas for creative writing. Okay? So, kasi nung nagtuturo ako sa UP Film Institute, no? Um, ang forte ko ay narrative cinema at script writing. Isa lang ang sinasabi lagi ng mga estudyante. Parang, ma'am, anong susulat ko? Hindi ko alam. Ano bang ano? Uh, wala na ako idea, ganyan-ganyan. Parang nasulat na lahat. Ayan, ganyan. Alam mo, mga estudyante minsan, di ba, madadrama. Ganyan dumrama. So, ma, laro silang masulat, wala silang maisip, parang, talaga. So, I doubt that. Okay? So, I doubt that. Ayan, dumadami na ating mga listeners. Ayan, mga siya. Ah, ayan, may, may senior high school teachers tayo. So, ang sinawal, titingnan-tingnan ko po kayo dito. Yeah. Great writing. Yes. Uh Oo. -oh. So ako ano man ang feels mo. Ayan. Good morning sa mga teacher. Ah, secondary teacher in in co Covenant of Grade School, but I'm willing to learn this topic because I'm a writer before when I was in college. We will tap that. Go. Ah, uh, yung kung kung writers kayo or former writers, yung alam mo yung pagsusulat hindi ano tutulog eh. Okay? And it's just a matter of getting inspiration and getting ideas, no? Yung kinukwento ko nga kanina doon sa mga estudyanteng tinuturuan ko before, no? Sinasabi nga nila na wala akong maiisip, wala akong makuhang idea. Meron 'yan mga mama. Okay? So so kaya 'yun yung ituturo natin ngayon na hopefully makapag-inspire sa inyo to fire up that imagination para mag uh, tayo ng mga seeds or concepts, no? Na tinatawag namin, no? Uh, I used to be a part of uh, ABS-CBN, um, yung mga creative development groups, no? Ang ginagawa lang namin doon, uupo kami, tapos mag-brainstorm kami ng mga concepts para sa mga, yun, nasa Star Cinema ako dati, films ang pinabroadcast, ay ano to, ang binabrainstorm namin. Tapos dati naman sa, sa TV, TV shows, no? So, pero regardless kung ano man yung binabrainstorm natin today, what your output could be is, pwede kang magsulat ng script, Uh, actually, pwede nga for anything you know for if you want to try scripts for short films or or major films why not no O mga teleserye scenes or whatever kung mahilig kayo manood teleserye yung mga ideas natin ngayon pwede rin yon uh, and then of course yung sinabi ko nga kanina uh, yung ating inspiration ideas creative writing so yung mga nagtuturo ng creative writing courses Uh, at saka yung mga gustong mag creative mag creative writing no so ito yung pwedeng simulan natin lahat okay so kaya yan fuse yung mga mundo na yan basta kailangan ng writing at kailangan creative ito ang pwede nating ano simulan platform okay so sige so ano bang simula so we are getting inspiration and ideas for creative writing we have to get what inspiration will actually ano ano tawag nito what uh, inspiration could could uh, bring us or help. Ayan. Okay ba? Kita ba? Ayan. Naihilo kayo? Hindi. <laughs> Sige. Para medyo fun naman tayo, no? So, ayan. So, kasi ganun din ako magturo, no? Para medyo relax. Kasi kapag hindi relax ang pagtuturo at ang pag-absorb na information, medyo stiff tayo. Pag stiff tayo, hindi tayo makaka- pag ano um magiging creative no so kaya ang una nating rule ay relax okay so relax muna tayo so ayan And ang ating uh, number one na kailangan si Kasuhin ay, nababasa ba? Inspiration equals observation. Okay? So what does that mean? Uh, basically, ang ibig sabihin ng observation ay bukas natin ng ating mga mata, ibukas natin ng mga senses natin. And this is an exercise that I used to teach um, sa writing classes ko. It's called, ito ang gagawin natin ngayon. Sensing the senses. Ooh, what does that mean? It sounds so mysterious, charot. <laughs> so, the, sensing the senses, what does it mean? Basically, kapag uh, tayo ay um sa araw-araw nating buhay, 'di ba? Ang dami nating na-observe, ang dami nating uh stimuli sa labas, 'no? So halimbawa ikaw, ano ang nakikita mo ngayon? Ano ang naririnig mo ngayon? Um kumakain ka ba habang nanonood ng ano, sino kumakain dyan? Sino nagkakape habang ano? Tapos ang kamay na nagkakape ka ko lang magkape kayo. <laughs> so, sinong nagkakape diyan? So, ano ang na-sense ng iyong senses, 'di ba? So, minsan kasi kapag ka tayo ay um, nag-iisip nang isusulat, andiyan na actually sa harap mo ang daming stimuli kaya lang ang ang problema natin minsan, ano dito? Saan tayo magsisimula? Iyon lagi ang tanong ng estudyante, where do I begin? Okay? Eh, or where do I get the inspiration nga or where do i get ideas actually bago pa man inspiration ideas muna no so so minsan uh, nagkakahabalikaran din yun actually no so ayan teka tingnan natin ang mga comments meron na ba ayan mga good morning good morning ah okay we have ah okay sige lang ah i'm a frustrated writer who draws things for fun actually alam mo yung pagdo drawing that could be a beginning inspiration for writing So if you can draw, then actually, yeah, you can ano write later on. Okay, yeah. Oh, may master student tayo. Ay, reference book to read. Sige. Mamaya, um, remind me, mag magbibigay tayo ng mga reading materials na mga titles. Pwede rin naman. Ah, ayan. Looking for ideas and inspiration to write about our profession and society. Yeah, okay. Okay yun. This is also really very good uh, for you. Ayan, senior high school. Ayan ayan pala. So, mga nagtuturo ng creative writing. So, maraming salamat. So, etong actually exercise natin, pwede nyo pong gawin sa mga estudyante nyo. At kayong mga nagsasabing frustrated na writers kayo, you can do this exercise, sensing the senses. So, what do I do with this? Okay, so, uh, pwede natin gawin actually ngayon to. No? So, ang ginagawa ko sa mga estudyante dati, nasa classroom tayo, di ba? Nakakulog tayo sa isang room. Sinasabi so, ko sa kanila, okay, you get a piece of paper, uh, your writing notebook, or whatever, and a, and a pen, pencil, whatever. And then, labas ka, and then, plant yourself somewhere. Kunwari, nasa, ila, nasa mm, UP kasi, nagtuturo ako sa UP, maraming puno sa UP Diliman. Sige, pumunta ka dyan sa ilalim ng puno na kasha. Uy, basta wala langgam, okay? Uh, baka mamaya, ibang, ibang uh, masense mo, pagka kinagat ka na langgam, Okay, ano pa? Um, or pumunta ka sa kahit saan, no? So yung iba nga kumakain, pumunta sa kantin. Sige, why not, no? Nagkaklase tayo, nasa canteen ka. <laughs> sige. So, anywhere. So, um, pero tayo nga dahil nandito tayo at naka-quarantine tayo, ah, hindi siya limitation. Actually, kunwari ako na dito ako sa sa room ko, sa aking uh, library office, and uh, even looking at looking around me, I can sense many things. And you can actually do that too, okay? So, can we do that together right now? You can test yourself, no? So, sensing the senses. First of all, um, basically, yung tinuturo sa atin sa science, ay, we have five senses, no? So, sense of sight, ano ang nakikita mo? Ayan, so kumuha ka ng papel, tapos isulat mo. Sige nga, try natin ngayon kung uh, gusto nyong i-try yung inyong writing exercises. I, uh, instead of just listening to me, you can actually do it, no? So sige, so try to get a piece of paper and uh, or kung ano man susulatan nyo, Tapos tumingin kayo anywhere. Anywhere, just focus on things. And sometimes this is a problem when we're trying to get inspiration. We tend to focus on a lot. Ang dami kung kung sa framing yan sa camera, halimbawa, hagip lahat yan. Try mong mag-zoom in. Okay? Try mong mag-zoom in sa isang aspeto. Halimbawa, um nasa tabi ka ba ng bintana? Sige, kung mga sinong nasa tabi ng bintana dyan, uh, tingnan nyo na yung labas. Anong nakikita nyo? Ako kasi may bintana ako dito sa tabi ko, kaya maliwanag ang aking lighting. Natural light ang tawag dyan. Okay, so pag nakatingin tayo, meron akong na akong, ako nakikita ko langit. <laughs> Laki, langit. So syempre, di ba? Andun na gan siya langit. Pero zoom in. Zoom in on what you see. Ano ang nakikita mo sa langit? May ulap ba? Zoom. Oh, that's another zoom in, no? So okay yeah, dami ulap. So, so what? Ganoon ka. Um, zoom in more. Okay. Yung ulap ba ay medyo parang ano 'yun yung uh, para siyang uh, kulupon-kulupon na gano'n. Tawag doon yung parang ano yung para ba siyang cotton. Ayun, para ba siyang cotton na ganyan-ganyan na pinagsama-sama. O para siyang yung wispy-wispy na gano'n. no? So those are details that you can zoom in no? Yun yung pag nagsesense tayo, hindi lang sinabi, nakikita ko yung langit. Anong nakikita mo? Sulat mo dyan. Nakikita ko ang langit, nakikita ko ang langit na may uh, clouds, nakikita ko yung clouds para siyang kulumpon ng cotton candy, actually. Or, yung hibla-hibla, para siyang feathers. See? So, nadadagdagan na ng mga detalye na maliliit, no? At yun yung job natin kasi as writers, no? Ako, ang job ko sa creative writer is I, uh, I, I need to write the details of what I sense in order for other people to picture it in their heads. Kasi ako lang nakakakita ng langit dito, eh, no? So, syempre, may mga, baka may mga pasaway dyan sabihin, o, eh, mo, picturean mo na lang, kuk, pakita mo, o, kuk, ayan na, o, mag-selfie ka pa. No, hindi. Doesn't work that way. Okay, so, just, just look at it, and zoom, zoom, zoom. Yan ang ating, ano, matututunan sa film, uh, film linggo ngayon. Just zoom in on certain details. Okay? And that is what you can write about, no? So, yun nga, so, instead of just writing, I'm looking at the, uh, langit, uh, nakatingin ako sa langit, at may mga malalambot na ulap na tila para silang mga ano cotton or something like that no so you can write these things in detail no so zoom in so so that's just one no so kasi nga minsan uh, sa buhay natin na pang-araw-araw we tend to kind of forget or just overlook the the certain things in life no mayrong uh, sinasabi sa uh, ano eh? uh, I can't remember if, if it's a buddhist ano uh, leaning ano a quote na sabi na parang ano yun, you know, so kumbaga when you walk, just walk. When you eat, just eat. Kumbaga parang may focusing do sa ginagawa. So paano natin i-apply yun sa sensing the senses? You try to look at uh, things uh, closely and focus, no? So kumbaga para siyang mindfulness din na uh, teach uh, na para siyang meditation mindfulness type of ano. Uh, contemplation. Kasi that is what you actually do to get inspired. Eh. You contemplate on certain small things. And these are the things that can inspire your imagination to write something, no. So kahit ano lang na details, so no, isulat nyo lang kasi at uh, isa rin trick to sa, sa script writing or sa creative writing kung literary ang sinusulat natin, just write, write, write and write whatever idea. Ang isang natutunan ko sa brainstorming sa creative development groups sa sa work ko sa TV and film is ang sinasabi nila lagi ay no idea is a crazy idea. Okay? Uh, so what does that mean? Basta meron kang naiisip, na isulat ilagay mo lang doon kasi pwede namang sa kataas wag kang magtatapon yun ako yun ang life motto ko wag kang magtatapon ng kahit anong sinulat mong ideya dahil pwede mo yang magamit later pwede mo magamit kahit one year later di ba so yung mga ganong klasing uh, pumapasok na inspirasyon sa iyo halimbawa itong nakikita ko ngayon na may nakikita ako ang langit o kaya nandito ako sa room ko nakikita ko ang laptop nakita ko ang silya sa likod ng aking laptop at ang silya kong magulo ay may nakapatong doon na mga libro. Okay? So, ganun, gaditalye yung, ano, yung pag-focus natin. Kung baga, zoom, zoom, zoom. Kung baga, kung camera yan. Napipicture nyo na. Ayan. Sige, tinan natin kung may mga comments. Ah, mga teacher sa Laguna. Hello, senior high school teaching creative writing. Good morning. inspiration I really want to develop my writing skills. Ayan. So, kaya kung i-develop ide natin ang inspirasyon at skills, kailangan i-develop natin kung paano tayo tumingin at mag-sense. O, oh, so tapos na tayo sa nakikita natin. Ano naman yung naririnig mo? Ako ngayon. Sige nga. Can you be quiet and just hear? Just hear. Okay pag tinuturo ko ito sa script writing class ko, itong Sensing the Senses kasi, uh, ang pinaka-point nito sinasabi ko, why are we learning this lesson? Kasi the thing is, you are going to write a script and the thing is, kayo lang ang nakaka-picture ng movie in your mind. ba? Diba? May kantang ganun sa Miss Saigon, the movie in my mind. Um, nakikita mo yung eksena, nakikita mo yung character sa mind mo. Your job is, how can you write that down so that others can picture it too later? And if you're a script writer, uh, yung director, kukunin yung script mo, babasahin niya yung script mo, at yung napipicture ba niya sa script mo, ay yun yung napicture ng writer na sinulat. Okay? Uh, as a scriptwriter, sometimes that is my frustration before when I was uh, writing a children's television program sa GMA 7 before, no? Sa so Saturday morning. So, uh, nagsulat ako doon and then nagdidirect din ako ng TV shows before. Um, dati, pag nung director ako, ang job ko, babasahin ko yung script. Tapos titingnan ko parang ano bang nakikita ng writer na nagsulat nito sa utak niya nung sinulat niya to. Teka, nagkakaintindihan ba kami o hindi, no? So, minsan may benefit na kino-consult mo yung writer na anong ibig mong sabihin sa eksenong to? Anong ginagawa ng mga bagets dito? Ganyan. So, minsan, syempre wala. Okay? So, kaya ngayon, nasa sayo na dapat yung sinulat ng sinulat mo, ay independent na mabubuhay sa utak ng ibang tao ganon sa literary writing sa mga nagtuturo ng uh, creative writing no so meron kang essay or meron kang short story fiction ganyan or kahit poetry no so lalo na yung poetry uh, it entails a uh, super specialized kind of uh, talagang observation kasi iba ang poetic language no mga teacher agree Uh, kasi parang may ibang uh, experience na tinatry siya i-elevate sa mga writers, uh, sa mga readers niya, no? Kung sino man yung poet na nagsulat, no? So, ganun yung ano niya, yung, uh, yung kanyang purpose, no? So, kaya talagang iba ang, ang detalye na nilalagay natin sa poetic language, no? So, yun nga, so may nakikita ka, may naririnig ka. Minsan kasi, importante yan, Halimbawa, kapag nanonood kayo ng mga teleseryang dub, sino mahilig dito? Tapos nga kamay, mga nanonood ng teleserye ang dub, yung mga, may mga teleserye ang dub, yung mga Korean novela, ganyan. Minsan pag nanonood ako ng Korean novela, tapos ano, ang naririnig ko lang yung usapan nila, oh, ba't mo ako tinaksila? Hindi, di dito. So, ganyan, di ba? Tapos mamaya, may eksena na pinanood ako. Um, Nag-aaway sila, yung ano, yung mag-boyfriend-girlfriend -mag siguro yon ganyan, ganyan. Tapos, eto na, uh, sumakay sa kotse si, si Koya. Tapos yung kotse, Sumakay siya, tapos sinaray yung door. Wala akong marinig. Ganon. Tapos, humarurot. Okay, wala akong naririnig. So, kulang ang kanilang dubbing, no? yung paglagay nila ng sounds. And what happens to that kapag sa viewing experience natin? Di ba, minsan may parang kulang, parang hinahanap natin. Ay, di ba, minsan kasi ang dinadub lang nila yung boses, tapos may music na, ganyan ganyan. Hindi nila inaasikaso na yung blug blug pag ganyan, di ba? But those sounds are what gives us a semblance of reality. No, kaya sin tinuturo ko sa mga estudyante ko before na dapat aasikasuhin niyo din yung sounds. Ano ba ang tunog niyan, no? So halimbawa, meron ako isang thesis advice, yung thesis niya, uh, may isang eksena naglalakad yung ano, may close up siya ng mat, ng paa, pupunta sa uh, saan nga to cemetery may dadalawing puntod so ang shot niya uh, grass tapos etong paa naglalakad tapos ang tunog ay ganyan. sabi ko ah, bakit ganyan yung tunog nung ano mo nung nung naglalakad ano sapatos ba yung suit niya at maputik ba at Wash, ganyan talaga so sabi niya ma'am kasi ang ginawa ko sa mic ginanon daw niya sa grass yung mic Sabi ko, okay, wait lang una-una pakinggan mo, maglakad ka kaya sa grass. Anong tunog niyan? Ganyan ba? Ganyan. So, naloka ako sa so, mga bagets talaga na ito. Minsan, ang kukulit, ano? Eh, so, ganyan. So, so, so hindi, so, hindi gano So, kumbaga, ano yung realism no? no, Ano yung realistic na sound? So, kaya minsan, napaka-importante. Itong mga maliliit na bagay lang na to, yung mga nakikita natin, Uh, na mga ano, uh, nagko-contribute kasi yan sa reality, lalo na kung nagsusulat ka sa script writing. Kapag creative writing naman at nagsusulat ka ng fiction, kailangan, uh, sabi nga nung uh, fiction teacher ko noon sa MA, no, nung nag, uh, kasi may MA is creative writing, sabi nga niya, seduce me into your world. Wow, Bigat, di ba? So parang wow, afraid. Teka lang, ma'am. So ibig sabihin pala noon is kapag uh, nagbabasa ka at na-draw in ka, di ba minsan, sinong mahilig magbasa dito na nagbabasa ng talagang wag mo ko buwin, babasa ko, ay teka sandali, maganda na itong binabasa ko, wag mo di ba? So, ibig sabihin nun, yung language at yung pagpipicture ng writer dun sa kwento sa utak mo, kung how you interpret it, is very effective, no? Kasi nakukuha niya yung sensory uh, details na tinatawag, ayan. At ito nga yung susunod nating slide. Kita ba natin? Ayan. Kita natin? Ihiluhin ko ulit kayo. Chum, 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 de, Okay. So, writing entails... Teka, mali yata ang aking ano, paling ng light. Sensory details. Okay? So, anong ibig sabihin ng sensory details? Yun nga, yung kaninang ginagawa natin na ano ang, ano tunog kapag naglalakad ka... Um, isulat mo yon, no? Kung regardless kung magiging pelikula yan o magiging uh, short story ang sinusulat mo, kailangan yung sensory details klarong-klaro para engross ay uh, magiging engrossed yung ano yung magbabasa ng kwento mo kasi doon magiging effective yung uh, yung sinusulat mo no so doon pa lang uh, kailangan magkaroon tayo ng ano ng ganong klaseng inspiration nga no so ang inspiration man kasi hindi naman siya grand yung parang wow i need to be inspired kailangan pumunta ako sa Boracay para ma-inspire mga katsarotan lang yun know? charot ano arte. Pwede ka nga nasa kwarto lang at na-inspire ka. Yun nga, limbawa tayo, nakaupo tayo, di ba? Sige nga, may nag-participate ba sa ating mga exercise? Ayan, observation plus sensation equals creation. Yes po. Yun ang nangyayari. Kasi ganun ang pagsisense natin. Okay? Ayan, ah, thank you din. Thank you daw. Okay, contemplation, reflection, yes. Okay. Sige. No ideas is a Sinabi ko nga. Sige. Titignan lang natin kung ano pang mga chika natin. Okay? Ayan. Okay. Poetic license. Yes. Okay. Oo. Actually. Ganun nga din yun, no? Minsan sa mga uh, poets, no? May tinatawag tayong poetic license. Ibig sabihin parang sometimes uh, they, they play around a lot with the sensory details, no? Na parang minsan talagang our imagination runs wild pagka nagbabasa tayo. Uy, mayroong nakikinig mula sa Washington, USA. Okay. Ah, dati siyang guro daw at dati siyang nagtuturo din. Sa horror movies, malaking factor ang sound effects. Yes, exactly. Kasi 'di ba, kapag ka merong ano, naglalakad ka na ganyan, tapos biglang <laughs> 'di ba? Walang wala kang naririnig na ganyan, parang teka, medyo we weird lang yata 'yon, no? Kasi 'yun na nga um, ang pelikula kasi minsan um, visual and then so sa audio malakas din dapat ang combination niya kasi nga it's an audio visual medium no pero pag sa susulat pwede ka rin namang matakot di ba pag nagbabasa ka yung yung talagang ano yung mga words na sinasabi parang naku pag may gumulat sa iyo gaganyan oh, ka na di ba so that is ano magaling yung sensory details na nilalagay ng writers doon no Okay. So yun yung ano, ah uh, sensing the senses natin. So pwede yun nga. So kahit nga yung taste natin, And then, ang pinaka-best friend, syempre, ng writer ay, alam natin yan. eh meron ako dito, no? Saan ba yun? Dictionary. Ayan, dito pala. Ayan. Okay? So, basically, kasi uh, sometimes when we're beginning, uh, minsan, ang problema natin, where do we get the words, no? And, you know, you know what? The thing is, if you want to be a, a good writer, you just need practice and you need to read a lot. Yun, no? So, we cannot emphasize that uh, kasi hindi, uh, cannot emphasize that enough kasi minsan, kapag uh, yung mga writers nagsusulat lang ng ganyan, ah, sige, dito lang ako sa ilalim ng puno ng akasha at mag ng inspirasyon, ganyan. So, it doesn't work that way. Kaya nga, kailangan nakatingin ka, nakikinig ka, nakakaramdam ka, ano? So, sige, yung sense ng touch natin, ganoon din, napaka-important yan. Sa halimbawa, dito napapasok yung sensory details ng ideas mo. Halimbawa, may hinahawakan ka ba? Ako, may hinahawakan. Ayan malambot ang aking hinahawakan. Medyo madulas. Uy, medyo mabango. Amoy downy. <laughs> so, yun yung mga details, no? Sige lang, sulat mo lang yan. Kahit o, oh, yung panyo, amoy downy, ganyan. So, sometimes, you know, if you're writing a, a, a comedy later on, or a funny story, short story, you can write that down, no? So, yun na nga, no ideas, a crazy idea, and lahat ng nasi-sense mo, no? So, the power of observation, Uh, mamaya na ay na uh, kumbaga na i inspire ka to create more ideas okay sige so ano pa ba so ngayon so dahil na lubos na natin yung senses and i hope na ano na naintindihan natin that we really have to just open our senses to the stimuli and whatever it is that we feel write it down para ako kunarin ngayon nako napakainit ngayon dito sana may aircon nako Lagay mo, ganyan. O kaya, ano, ang ingay ng kapitbahay ko, nakikinig ako sa FB Live, ang ingay, ilagay mo, sulat mo yan. Sige lang, basta ko ano yung na-observe mo ngayon. Simulan natin sa ganong klaseng exercise. Ayun Ay, yun, next person I meet in heaven, nakuha ako, what? Okay, basa lang tayo. Ano pa bang mga natin? ah uh, descriptive method is still the best. Yes, it makes the story very real to you. Sabi nga ng isang ano natin. In the sense, parang part ka rin ng story exactly. Si Mr. John. John Robin. Tama yung sinabi niya. Na part ka ng story and that is the success of a good storyteller. No? So, sino bang mga favorite ng mga writers nyo? Sige nga, mag, ano, pwede nga tayong mag-comment-comment dyan kasi alam mo minsan, iba-ibang writers, iba-ibang klaseng sensory details ang nilalagay nila sa stories nila. Kaya nahuhok tayo. Ay, hello po, late na ako. Hindi, hindi ka pa late. Game no, better late than never. Ah, watching from UP Campus. Hello, teacher. So, <laughs> diliman ka ba? So, dati diliman ako eh. Yan. Yeah. My former teacher used to say, blow by blow description, sound, smell. yon Tama naman yon Kasi dun nga tayo nagsisimula. Basta just Put it all in. Basta kasi naman, first, ano eh, um, sabi nga rin ng teacher ko nung sa fiction eh, writing is rewriting. And that is actually true. Yung umpisa, sulat mo lang. Sulat, sulat, sulat. And then mamaya, balikan mo. To find, uh, to trim, to fine-tune, and stuff like that. Ayan. Kaya mas okay na mag- ah. Ay, kaya mas okay na mag kakabasa ng subtitle sa mga K-drama kesa manood ng dubs. Actually, I agree with that. Um, minsan kasi naiinis din ako na hindi ko naririnig kasi I want to hear the emotions, no, of the actors na not that yung mga dub na mga K-drama eh ano, bad yung dubbing natin. Actually, we have uh, a, a lot of great um, voiceover talents here in the country. Talaga I, I have worked with uh, some of them and they're really great. And um, pero yun na nga minsan yung post production eh medyo tinatamad nilalag na nalilimutan ngang lagyan ng mga important details na yun nga dapat naririnig natin yung coach humarurot yung sumarang pinto na galit di ba pero sigaw lang naririnig natin maingay So yan ano pa So may mga comments pa tayo Ay ang dami na pala Ayan ah Murakami yes oo dark humor in wit oo actually also a fan of Murakami Eager to learn. Thank you. Mm, Antoine the Sonic Super, yes. Okay. So, ay, no sound. Teka. Meron pa sound? Meron? Narinig ba? Okay, wait lang. Ay, nakamute. Teka, teka. Hindi ah. Yeah. Teka. Okay, ano ulit natin yung mic. Oh, okay. Teka, teka. Okay, tanong ko sa tech. Oh nga, eh, ka ha, wait lang. Can you hear me? Okay. Teka, narinig na? Okay, can you hear me? Let's see. Ayan, okay. Meron pong sound. Ayan naman pala. Okay. Meron na ba? Can you hear? Sorry, kasi hindi ko lang nakita yung no, nakamute. May sound na, okay, great, great, great Okay, good Okay, sige, so where were we? Okay, so balik tayo sa Okay, oh, okay naman pala, sige uh, kuya, baka napindot mo lang yung audio mo At uh, na-mute mo dahil may tumawag sa or something Pero, sige, sound is on? Is it? Ah, hindi mo pala nawala Okay, sige All right so balik tayo sa ating uh, sensory details Okay, so again, sino ang mga favorite writers natin And what kind of sensory details Okay, catch you ako halimbawa, I really like uh, how J.K. Rowling wrote uh, the Harry Potter series kasi the really, uh, yung, yung kwento doon talagang kahit pambagets yun, kahit adult ka, maaantig ka eh doon sa nire-recount niya ano yung nakikita mo, di ba? Lalo na pag gini-describe niya yung Hogwarts, um, it blows my mind yung uh, halimbawa meron siyang mga photos, anong tawag doon yung ganun-ganun yung yung mga frame, tapos nag-uusap-usap yung mga picture, yung painting, ganyan, para, okay, magandang concept yun na, ba diba? So, yon ayan, sige, hindi naman pala nawala yung sound. Sige, ayan. Oh, from Tabuk City. Thank you very much for watching. Ayan, yes, may sound. Okay, thank you. O, oh, sige. Okay, sige. Ano pa? Ano pa ang mga binabasa natin? Yes, J.K. Rowling, may nagsabi kanina, Chronicles of Narnia, that's another good book, no? Uh, so, yung mga ganun. Um, halimbawa, merong Stephen King, mga ano dito, fans. Yun, ganun din, minsan, pag nagbabasa ka nun, talaga, parang paggabi na, gusto mong buksan lahat ng ilaw. <laughs> Kasi, apatakot, man, diba? So, yung mga details na nilalagay niya doon, no? So, yun yung success ng pinapa, uh, power of imagination, pinapaigting niya sa'yo. Okay? So, that is really great. Yeah, JK Rowling, what else? Sige. Sino pa? Faulkner, yes, actually. Uh, Rose for Emily. William Faulkner is one of the greatest ano, writers din uh, as American, no? a uh, nung mga uh, 20th century so isa sa mga ano din niya mag maganda siyang mag-describe ng mga rural ano natin and you know who is uh, a filipino ano din uh, writer na magaling sa ganon si ano NVM Gonzales no so basahin niyo yung mga nobela niya uh, maganda of course isa rin natin national artist natin itong mga to kailangan kilala natin si uh, uh, si Francisco ano Arceliana yun. So mga mga lolo, mga lolo literature natin 'yan. So kailangan natin yung ano. Ayan, sensory so superb. I can actually smell the burnt flesh. 'Yun, exactly, 'di ba? So kapag mga ganong klasing mga descriptions, 'no? So naano natin siya. Uh, na anong tawag nito? na picture natin. Sige, ano pa? Narnia, yes, C.S. Lewis. Mukhang dami tayong C.S. Lewis fans dito. Yes, without seeing the dawn. Oo, oh. Haveliana, of course. So, uh, ang ating, uh, please, let us try to, when we're teaching creative writing, um, let us try to teach our own. Kasi napakarami, ng, um, napaka ng ating Philippine literature in English at saka yung panitikang Pilipino, no? So, mga talagang from 1800s, 1900s, please, gawin nating mga materials itong mga ito, no? So, wag, at ah, saka, saka ang dami rin nating mga contemporary, hindi lang naman mga J.K. Rowling at mga Stephen King ang dapat binabasa natin. So, dapat nagbabasa rin tayo ng sariling atin, okay? So, sino pa? Ah, uh, ito is read is Mitch Albom, Yes, JB Salinger. Yes. Oh, Catcher in the Rye is actually a classic. I recommend that. For kung nagahanap tayo ng young adult novels, no? So, that is a good young adult novel, got Catcher in the Rye. you know what another good uh, young adult uh, novel series is right now? Yung Janus Silang. Sino yun naka-basa na ng Janus Silang? Ako excited ako doon. Kilala ko yung writer noon eh, kung nanonood siya. Hi, eh, hey, guy. So, uh, maganda yung kwento na yun. It's about this kid na uh, meron silang parang powers, no? Tapos, uh, yun na nga, nagsimula lang sila. Naglalaro sila sa internet shop somewhere in a in a kind of provincial type of ano place ganyan tapos parang nagkaroon na ng mga elements of Philippine mythology yon so and that's know, if you're going to read that and it's written in Filipino and a lot of students really like that no so uh, sinasabi lang nila controversial kasi minsan yung bata doon uh, nagsasabi siya ng swear words no pero kaya nga meron yata nangyari na parang napulout siya sa libraries ng ibang schools catholic um, pero the thing is um Meron din kasi minsan tayo eh. Sometimes literature also uh, presents to us realities that sometimes we need to face. Of course, uh, at yun ng, ang trabaho natin bilang mga teachers, lalo na if you're teaching mga ka-, uh, ka, ka ano, hindi college eh, yung mga high school, ganyan, or mga even younger kids, no? So kaya yung mga age-appropriate na mga reading and writing materials natin ang dapat share natin sa kanila. Pero yun na nga, minsan kasi may mga realities din tayo na kailangan i ah uh, tapos yun na nga. So yung iba naman na negotiate nila yon. So kaya minsan-minsan lang naman yata mag uh, mag ganong words yung si ano si Janus Silang. Pero overall kasi part yun ng characterization niya. No? So so yun yung isa sa mga magandang tingnan natin na novels na no? Kung kung hindi niya trip yun mayroong isang parallel project yung si Moy Moy Lulumboy. Yon. So si um, si John Matias ang writer no alam ko nandito yun ayun si Moy Moy Lulumboy so tinatapos ko yung book one niya ngayon eh so yun no so yung mga ganong klase oh Stephen King oh okay yung mga fans Andre Asiman mhm hmm yes oh may na nanonood Sir Cirilo Bautista yes of course oh one of our foremost poets ayan tama naman ang ang ganun ng style niya okay tama o. Henry, yes, short stories. Um, kung meron tayong babasahin na mga short stories, no? isa sa mga ano, uh, traditional na nire-recommend yan si, ano, si O. Henry. Kasi nga maganda yung mga pagsusulat niya ng short stories. And if you want to write short, short stories, um, sino ba ang recommend ko? Uh, there's this uh, Japanese writer, ang tawag niya sa stories, Palm of the Hand. At meron siyang ganun libro, Palm of the Hand Stories. Kasi parang ang dating eh, kasha sa isang kamay mo yung kwento. At uh, meron tayong subgenre genre in fiction doon, ang tinatawag nating uh, flash fiction or sudden fiction, no? Depende. Meron pa nga ngayon, micro fiction, yung maliliit na lang, no? So si Yasunari Kawabata ang uh, ano noon. Kasi I'm a fan of short, ano eh, of sudden fiction and flash fiction. Kasi I write, I write a lot of uh, of those kinds of stories. Mamaya mag-share ako ng isa sa inyo. Para makita lang yung uh, culmination nitong exercise natin on sensing the senses. Okay? So, yon So, ano pa? Okay. So, ngayon, uh, nakapag-ano na tayo, uh, nakapag-sana-inspire na tayo sa ating observation through sensing the senses exercise. Now, uh, kaya mapapaigting ang ating sensory details. So, what's next? So, ma'am, mga ba, ba kukuha tayo ng ideas? Okay? Kasi ngayon nga, yun nga yung mga sinasabi ko kanina nung umpisa, yung mga estudyante parang, ma, ang ano, hira, wala akong maisip na story. Ito nga yung isang di ko malilimutan sa estudyante ko, sabi niya, ma'am, nasulat na lahat. Ano pa ang isusulat ko? ba diba? Ang drama ng mga tagayupi. <laughs> drama ng mga estudyante talaga, I swear. Pero anyway, so marami tayong pwedeng pagkuhanan. At usually, ang pinagkukuhanan natin na ito, Number one, Basta ba? Get ideas from real-life events. Real-life events could be the jumping-off point of, uh, of a bigger, of a story that is bigger or smaller, no? Kumbaga, yung real-life event, pwedeng context yan. And then, you can draw something from that, no? Halimbawa, napakalaking event. Uh, halimbawa, ano nga ba? Um, bigay nga kayo ng ma mga malalaking event natin teka. Daming nagano. Oh, Anne Rice. Tama. Ay, yes. Edgar Allan po. I am a huge fan. Kasi yung iba yung horror niya. Yung talagang nanunuot sa balat mo pag nagbabasa ka. Tapos mamaya, yung parang, alam yung gulatan na lang. Ay, gano pala yun. Parang, ay, nako, binuon niya ng buhay. <laughs> ay, mga may heart. Parang, di ba? So, minsan mapapaganon ka sa huli. Yun, yun ang effective na ano uh pagsusulat no talagang inaano ka yes the cask of amontillado yes ano pa of course Neal Garcia um akabatak natin yan yes Gina Apostol please read her book i think she has a new uh publication uh, published to oh uh, yes smaller and smaller circles i really love that ano i really love that um i really love that ano that book to yeah si Kaiichi uh, uh Batakan. Yan. We call her Itchy. Yan. Classmate ko yan sa fan eh. Sa, sa MA. Ayan. So ano pa? dami. Ayan, Manuel Arguilla, of course. Yes. Oo, yung How My my Brother leon Brought Home a Wife. That is actually great teaching material. o Alejandro Roses, of course. di ba diba? Oo. Oh, yan. But some students are fond of Wattpad. Okay. Some don't want to read long story books. You know what? Kasi ganyan nga po, teacher, yung mga estudyante ngayon. Kaya nga ako, you know, sometimes kasi um, as, as, teachers, we have to go where the students are going right now. And for the last five years or so, inaaral ko din yan, yung Wattpad na yan. Actually, minsan nagle-lecture din ako sa College of Education, sa Reading Department, uh, selecting and evaluating reading materials for children. Uh, and young adults, no? And napag-usapan namin talaga yan na Wattpad. Sabi ko nga doon sa mga future teachers na nagtuturo sa eduk na yun, um, you also have to be where the students are. Kasi meron na nga ngayon na ganyan, eh. Minsan nga, di ba, alam niyo ba yung mga text stories, yung mga kwento, pero told to, through text, no? So these are actually new um, developments that uh, technology is, kumbaga, parang, uh, ini-incorporate yung technology So, kung ano yung plat, parang platform siya eh. So, hindi naman dahil nagtuturo tayo ng creative writing, kasi ito na, ganito na. Kung baga parang hindi tayo ganun pwede kasarado. Kasi marami nga nagbubukas na nga ng ganyan na avenues para sa storytelling. And if what Wattpad is where you will reach your students right now, then by all means, aralin natin yan. Meron din namang mga panakanak ang okay na magaganda dyan. No? Actually, I tried opening an account there sa Wattpad. Tingnan natin lang yung ano. Gusto ko lang kasi tingnan kung may response. No? Pero iba talaga, iba rin yung kalakaran ng Wattpad. Pero you know what? What's the point? The point is, the reading diba? Yun naman ang gusto natin pa rin eh. We want them to continue reading, don't stop, no? Kaya kaya nga tayo, we kung may useful kayo makikita sa Wattpad, ganoon talaga 'o, minsan hindi na nila ano, carry yung mga long, long na ano, long na stories, no? Um, so kaya we have to be strategic about our teaching strategies also. No, minsan baka yung novel, pwede natin baklas-baklasin o kaya try to find a novel na ano nila na na mas na kumbaga ma-hone ma in sila na yun na nga kung pwedeng contemporary why not kung classic wag uh, pwede natin namang i-construct -co -i yung lesson in such a way na hindi sila marerepost na oh old na yan oh ganyan uh, nabasa na yan dati oh kapal ng book mga ganyan so wag kaya ipakita yung book minsan <laughs> nalulula eh, diba ba so yeah, sa niyo lang yung page 1 to 10 wag ganun lang or something like that okay so what else sige nga tingnan natin may mga comments pa tayo diyan Mm hmm Real life events is the best reference, yes. Malalaking la events, oo, oh, oh. actually yes, no? That that's a good point. Um, yung real life events kasi hindi naman kailangang historical, monumental. Yun nga tama yung ano comment ni Kuya Joshua. Uh, Lamay, birthday, kasal yeah, dika. ilang pelikula na yun panood nyo na may lamay, di ba? Yung kung napanood nyo ba yung dead na si Lolo, yun, yung indie film na yun, nakakatawa. Yun. It's about lang para yung paglalamay na ganyan, no? Tapos ano pa ba? Si Sharon Cuneta may pelikula din, yung Crying Ladies, yung para ang trabaho lang nila, umiyak lang sila, di ba? May ganun palang mga tao, si So, these are very interesting cultural traits natin na hindi natin alam na may mga writers tayo na binibring sila to life na meron pala yung pupunta lang sa lamay tapos ang gagawin lang iiyak lang sila tapos uwi na ay <laughs> may ganong trabaho okay so may mga ganon ano pa mm, of course, yes, uh, Doc Leon Chodariada, yes, I agree, good writer. So, uh, minemention ko lang dito yung mga tinatype nyo rito. No? Ako po sa Wattpad na po ako namulat sa pagbabasa ng fiction novels. Some stories have the same plot. Yes, so ganun naman talaga. Yet nagkakaiba-iba lang ng mga, ng mga sa deliberation ng author at sa mga plot twist kaya nakakalure siya ng readers exactly. Okay. Ah, uh, 'yan ang isa sa tinuturo ko rin sa mga estudyante ko kapag uh, if they want to get ideas, no? So sabi ko nga dito, real life events. Ayan, may na iba. Real life events. Pero the thing is, you know what? Um, the wheel has already been invented yun ang lagi kong sinasabi. Um, try not to reinvent the wheel. Because the wheel is a wheel. Pero as writers, what can you do? You get that wheel and push it in a new path where only you have taken. Halimbawa, um, ano ang mga experience kayo? Yung mga nasa Tagum, yung mga nasa Silang Cavite, sino pa mga readers natin, yung nasa Rizal, yung nasa Batangas. Kayo ang may access sa mga lugar at mga tao at events, okay? Na uh, ano, ano to, na, na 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 nakikita nyo, no? Events, or whatever nga, may burol, may lamay, paano ba magburol, ma, ba, ano, may kasal. Ano pa, ano ba ang mga ano, ah uh, nito, cultural traits, no? ng mga nandoon sa lugar ninyo. Why don't you try getting inspiration from that and ideas from that? Kasi kayo lang yung nakakita noon. Kasi halimbawa, ako nga sabi ko um, ang uh, ganito eh, di ba? My uh, my past is different uh, from your past. Kahit magkaedad tayo, kahit pareho tayo lumaki sa sabihin natin ko, narin lumaki tayo sa Marikina. Yung Marikina ang alam ko ay iba sa Marikina ang alam mo. Kahit magkapit bahay tayo, dahil may iba kang pananaw, may iba kang nakikita, may iba kang nasisense. sense diba So kung ano man 'yung nasa sense ko, that is my experience, I can write that down. Kung ano 'yung nasa sense ng kapitbahay mo, Marikina, kahit magkatabi lang kayo ng bahay, iba rin siya. Pa? Diba? So this is what I say when we say na uh, try to push that wheel. Do not reinvent the wheel. Masyadong grand na sinasabi natin na I will write the great Filipino novel. Yung mga ganong klaseng achievement. Go, okay naman. Sige, why not? Kung napupush ka sa ganyan. Pero yun na nga, uh, push that wheel direct that will or redirect that will and push it towards uh, a path na ikaw lang ang dumadaan at naglalakad dahil yung pananaw mo gustong malaman ng mundo, gustong mabasa uh, sa libro, gustong mapanood sa pelikula. Kayo lang 'yon, no? So kaya napakaraming kwento, napakaraming ideas na pwedeng i-produce ng buong mundo at 'yun na nga, yung iba doon nilalagay sa Wattpad. So why not? Pero Wattpad is just a platform, but the important thing again is kanina nagbabasa mga bata at nagsusulat ang mga tao. Di ba? Ano pa? Sige. Meron pa tayong mga comments dyan. Ah, ayan. Of course, yes. F. Chanel Jose. Symbolic yung story. Oo, oh, God Stealer. Uh, New Yorker in Tondo. Marcelino Agana Jr. Great story, yes. Ayan. Meron pa? Sige. Okay, so, so we get our first ideas from real life events. What else? Okay, ko ayaw nyo tumingin sa mga ano na 'yan, mga events events na 'yan. Let's go in inward, okay? Can you read it with me? You get ideas from your memories, mga te, mga sir, ma'am, okay? How do we do that? Lagi kong sinasabi sa mga estudyante ko. Um ila uh, ito sa script writing class ko sinasabi. Um pag kasi sinasabi na oh, wala na akong masulat, sabi ko. Uh merong isang kanta, di ba? Anong sabi nga nung, uh, are you familiar with Rent? Yung musical, Broadway musical. May isang kanta doon, ang sabi niya, ano yun? Um, 525,600 minutes. How do you measure a year? So, kina obviously, kinalculate nila. Uh, so, 525,600 minutes, sabi ko. At ilang minutes ang pelikula? Okay? Ilang minutes ang pelikula? 1 hour, 60 minutes, 2 hours, 120 minutes. Tama ba mat ko? Okay. So, 120 minutes. 120 minutes lang ang pelikula. Ilang minutes ka ng buhay? <laughs> Paisip sila ganun. Teka, kakalculate na ako. Kung 18 years old ka na, 19 years old ka na, at 525,600 minutes sa isang taon, ilang minutes na yon ng buhay mo? Sa lahat ng libo-libong minutes na yon, I'm sure there will be at least 100 minutes or so na pwede mong i-extract memories. Ano kaya may isang exercise ako sa sa writing class no regardless kung script writing siya or ano to or creative writing, fiction or essay no. Uh, ano to, laging staple to sa tinuturo ko. Uh, write me an essay what is your most memorable what is the most memorable moment of your life so far. 'Di ba? So uh, basta magsulat ka lang dyan, one page. So, yun yung ano, uh, magkukulminate yung kaninang sensing the senses exercise natin. At yung sinasabi ko nga na uh, re uh, reinvent the wheel in a way where yung ikaw lang yung nakakita ng path na yun, no? Share your path to the world, that's it. So, the thing is, ano ang, ano ang memorable moment na yun? Can you please describe that to us? Write the sensory details so that I can picture your memorable moment. 'di ba? So mapapa-picture mo 'yan dito sa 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 mundo sa nagbabasa, 'di ba? So ganyan. So 'yun yung isang exercise na ginagawa ko sa sa class kasi nga ano eh uh, it helps to jog, uh, yung jog memories, no? So sulat ka lang. Ah, okay, yung pinaka first uh, memorable memory ko nung kahit ano, no? It ano, yun na nga no crazy idea, ano, no crazy idea in our realm basta sulat ka lang ano nga bang mga exercises na yan no so memories ang uh, isang pwedeng maging treasure trove na makuha natin ano pa of course meron ding mga ibang writers ginagawa ito can you see get ideas from your dreams no um actually may ibang writers they are very ano um they are very adept at ano yung nag the dream journal sila yung pagkagising kasi sometimes diba um so when while we're writing reality uh, ang tawag sa genre na yun or subgenre ay realism no pero meron din tayong tinatawag na surrealism ibig sabihin kasi dreams have their own logic and if those dreams can become ano uh, inspirations for your writing then why not diba So okay 'yun. So kaya kaya sometimes oh, some some writing teachers advise that na sulat nyo kaya yung mga dreams nyo. kasi again that's another memory recall type of exercise na you can use and you can get ideas and a lot of actually films uh, may mga filmmakers ako na ano nababasa na ganun ang ano nila. Ang um, uh, saan sila galing na saan sila kakakuha ng dream ng ano no ng ideas sa mga dreams kanyan. Okay? So so that's another idea. Ano pa? Pero pa ba tayo? Ayan, to. Nai-inspire tayo, I'm sure, at this is very popular sa Wattpad, no? Get ideas from other works, yun na nga. Yung nag-comment kanina dito, na nagbabasa uh, ng mga, para yung plot, pare-pareho, ganyan. Yun nga eh, kasi the thing is, yun na nga, hindi natin nire ang wheel. Ang nangyayari ay, pwede mong bihisan yan. Kasi the thing is, uh, meron tayong tinatawag kung sa higher creative writing na course ang pag-aaralan natin, uh, meron tayong tinatawag na plot pattern no? So what na action sa libro ko yun. Uh, what is a plot, plot pattern, no? Plot pattern is parang yung usual na nangyayari pero binabaguhan na lang natin ang details. Halimbawa, one of the biggest plot patterns na hanggang hanggang ngayon talagang talamak eh pero pag hinimay mo yung skeleton ng mga kwento yun lang pala talaga yung nandoon halimbawa um yung ating star crossed lovers no at yung, yung boy meets girl at star crossed lovers ano yung plot pattern ng star crossed lovers um may isang isang tao, may ilab sa isang tao, pero hindi sila pwedeng maging sila dahil may circumstances na naghihiwalay sa buhay nila. O, sinong nagsulat nun? Star-crossed lovers, uh, plot pattern came from Romeo and Juliet. Siyempre, warring clans, yung mga nasa Verona, ba diba? Uh, Shakespeare. So, sinulat niya yan. Uh, bihisan natin iba, gawin natin kaya musical na ano para masaya naman yung ano what if si Mar si si ano si Romeo gawin natin siyang New Yorker tapos gawin natin siyang puti uh, yung mga Polish na mga immigrants na basta pero ano mga Amerikano puti okay so ayan si ano lalaki siya ngayon si babae si uh, Juliet gawin kaya natin siyang Puerto Rican immigrant ganyan so Latina um, Ayan, gawin natin siya si Maria. So si Tony and Maria. So what is that story? That's West Side Story. Okay? So ngayon, 'yung pag tinignan mo, mo 'yung may plot pattern ng West Side Story, ganun lang din 'yon, no? Kumbaga star-crossed lovers sila uh, kasi they belong to warring ano, uh, ethnic groups sa uh, New York noong 60s. And there you go. It's another material. So you get ideas from other works and this is one way of uh doing that. So try to look at 'yung mga plot patterns yung mga Boy Meets Girl, ano pa, Hero's Journey, yung mga ganyang klaseng plot patterns, yun na nga yung Star-Crossed Lovers. Kasi pwede mong bihisan yan eh. Kasi actually, um, pigyan ko kayo ng technique doon sa pag nag, uh, nasa, yung nasa star cinema ako, ganyan kami mag, ano eh, mag, mag isip eh. Um, ano pa ba? Ayan, ito. Ganito. Kasi ito ang nag rule sa atin. Okay? You get ideas from other works because When you add your inspiration and your idea and you fashion it into a what if na question, yan lagi ang nagrurule. Halimbawa, uh, kung meron tayong pelikula. May isang may isang bata, may ganito kwento. May isang bata, tapos nagkwento siya, tapos sabi niya, uh, dun sa nagdi-dinner sila, tapos sabi niya sa tatay niya, "Dad, what if Peter Pan, the boy who doesn't grow up? What if Peter Pan grew up? What will happen?" Okay, so medyo na-inspire nga sa concept na yun yung tatay niya. Ang tatay niya ay si Robert Zemeckis, tapos nagdi-dinner sila, ang house guest nila ay si Steven Spielberg. So kinuha ni, ni, ni ng idea na yan sa isang bata, uh, ni Steven Spielberg, at sabi niya, Oo, ano, so gawa nga ako pelikula. Kapag, what if Peter Pan grew up? Are you familiar with Hook? Yung pelikula ni, um, tawag niya to? Ni... Ah uh, ni sino nga ito si Robin Williams yon no so yung hook is lumaki na siya tapos hindi niya alam na siya si Peter Pan di ba yung hinahanap ng bata sa mukha niya oh there you are yung yung ngiti Peter Pan no so it's a simple question of a child became a film <laughs> di ba and that's that's where we all started so we get inspirations and ideas from many things no and um, try to put a what if que a uh, what if question there, no? So what if nga kaya yun nga, balikan ko yung gawain namin sa Star Cinema before. Ganun kasi sila eh, na uh, what if gawa tayo ng parang Romeo and Juliet kaya lang hindi sila boy and girl. Ah, boy and boy. Ooh, controversial. Girl and girl. Ooh, controversial. So nagkakaroon ng bagong ano, uh, pan panibagong buhay. Yun na nga, we're trying not to reinvent the wheel. We're pushing it in a different direction. Puro naman boy and girl 'yan what if hindi naman boy and girl kanya o kaya di ba so ang daming ganun no um, that's just one idea um tas yun nga ganun kami mag brainstorm so and you can actually do the same no so yun okay so yun yung so yun yung mga uh, techniques and ano kumbaga parang these are just uh, kumbaga panimula kung paano ka mai-inspire kung paano ka magkakaroon ng idea sa pagsusulat ano pa ayan yes mahalaga rin ipunto ang kultura at paniniwala na isang lugar, maliban sa layunin mong pagsusulat na itampok mo rin ang pagkakakilanlan ng iyong lugar na pinagmulan. And I am a big fan of that. Kasi nga, yun na nga gusto ko. Na, naisip niyo ba na napakaraming kwento ng Pilipinas? We have 7,107 islands. give or take, o na given day, high tide, low tide, di ba? <laughs> ang daming kwento sa mga islands na ito, ilan ba? Ayan, 527 niya. Okay, Papa's house, Mama's house. Yes, actually, good story for kids, no? Ay, uh, oo, oh, meron ako niyan. I, I really love that. Ano pa? Mga ano natin. Ayan, dali, eh, okay, sige. Oh, Muntinlupa, represent. Hello. Ayan, that's why our experiences helps us to write creatively. Yes, of course. And anong dami ng pages ng inasang novel, ma'am? Ah, ang dami, actually, alam ko dapat ano yan, hindi sa pages, sa word count yan eh. Um, siguro mga, if I remember the, the, count, parang dapat lampas ka ng 50,000 words para magkaroon ka ng isang novel or at least umabot ka ng 50,000, no? Um, iba-iba kasi publishers, minsan iba-ibang qualifications nila. So medyo walang hard and fast rule dyan, no? So ano pa, may mga comment po. Yung Hero's Journey po ay plot pattern din. Actually, oo, kasi ang nagsisimula sa Hero's Journey, di ba parang, Uh, meron kang ga meron kang gagawin eh no na parang may kailangan pagdaanan yung bida mo no regardless kung yung bida mo ay matapang o hindi matapang or underdog so yung hero's journey talagang ano siya tas bihisan mo na lang na iba-iba halimbawa Harry Potter is a hero's journey from the uh, ano uh, orphan kid na uh, uh, wala siyang courage na na mabuhay nga dahil inaapi-api siya. Tapos nagkaroon siya ng courage dahil yun yung journey niya. Paano niya na-discover yung kanyang wizard within, no? Um, ano to? Similarly, uh, ganun din si Frodo Baggins, um, Lord of the Rings, di ba? I mean, katiting na katiting na creature yung mga kasama niya mga elves yung mga ano malalaking mga dwarves kanya tapos siya katiting lang siya pero from from yung kanyang ano comfort zone sa kanyang shire lumabas siya at nagkaroon siya ng adventure, no? So, hero's journey din siya hanggang sa siya na mismo yung humawan. Ako na ang gagawa niya, ring na Ako na magtatapod! Shoot, para matapos na to! <laughs> Yun yan. So, di ba? So, um, di ba nakikita niyo? So, binibihisan ng mga iba-ibang writers, pero kumbaga, pag hinimay mo yung skeleton, uh, parang pare-pareho lang din ang mga buto niyan, no? So, mga ganyan. Ano pa ba? Uh, yeah, I remember my English 101 in college. Yes, refresher course ito, oo. oo. <laughs> so sana nga naka-inspire itong mga pinagsasasabi natin ano, na mga ano na na mga tips sa inyo, yun. So sige. Um, gusto ko lang basahin sa inyo kasi nga minsan 'yun nga na-confine tayo doon sa so, oh, wala akong makamasens, ako nasa room lang ako. Nandito lang ako, nakikita ko lang yung mga ano ko, uh, gamit ko, o yung mga, ano ko, cabinet ko, yung wall, ganyan. So, um, hindi naman ganun actually. Um, kasi nga, kapag binuksan mo yung uh, senses mo, makakapag, ano kaya, makakapag, um, ano tawag nito, makakakuha ka ng inspiration to write about something. And I just wanna share with you a, a story, quick lang kasi short fiction lang to, bago tayo magtapos, para lang ma-summarize natin yung ano yung ano lecture to yung nile -lecture ko ngayon kasi nga this is a product of sensing the senses and then observation and then the sensory details ano yung nilalagay so so i will go i'm going to read a short very short story of mine na na, na published dito sa ano ba to? fast food fiction short short stories to go ang editor namin thank you kay Noel Noel Q De Jesus uh, actually 2003 pa yata to na publish before um itong actually itong exercise itong ano na to itong short story na to exercise to sa MA class ko na ang sabi nga nung teacher ko noon um, try to write a character that's not in the scene oh, talaga wow oh, gosh, challenge, paano yun? Pero yun na nga, so yun pala, power of observation would do that, um, sensing the senses would do that, try to amplify the sensory details para ma-picture ng readers yung nasa utak mo, no? So, sige, try nung no ang tingnan kung ma-picture to. It's just short, yun nga, 500 words lang to or so. So, tingnan natin, no? So, babasahin ko tong short story ko. This is actually about, uh, well, actually try to figure out din kung what it's about. But it's actually about a photographer. So, and it's actually a gay story. Tapos, sa um, kasi ganun yung naging issue dito, parang ganyan. Okay, so it's called Aperture. So try to try to ano try to look or uh, listen to the sensory details that I put in it no. Uh, para and try titingnan ko kung successful ba ako na na na, na picture nyo itong ano na to. Itong eksena na super short pero full of anong, uh, sensory details, okay? So, the title is Aperture. If you're not familiar, aperture is yung opening ng lens sa isang camera, okay? The dimly lit room reeks of a pungent odor that is unfamiliar to untrained noses. Since my nose belongs to that category, I instinctively cover it with my hand. Go on, go in, I say to myself. I'm here already. I might as well get it over and done with once and for all. You have to, Greg said, before it's too late. Please, for me. Just once. It's been three months since I last saw this place. It was cleaner then, and the things were perfectly arranged according to Carlos' system. The boxes of developer, as the label said, were stacked in one corner as the rolls of film were neatly kept according to their ASA numbers on the three level bookshelf. The second level was for photo paper of every make and brand. For each customer's satisfaction, I remember him saying. On the top level, he keeps his files of photos. Perhaps the ones I'm looking for are still there. I make my way to the shelf, trying not to step on the puddles on the floor. Not water, but a certain liquid dripping from a big container labeled Fixer, lying askew on the ground. Must be where the bad smell emanates from. That plus the mix of spilled beer from dozens of bottles that are scattered everywhere. The big wooden box he uses when putting the film in stainless steel canisters is also on the floor, but forcibly opened so the medals, certificates, and plaques are out. It used to sit atop the shelf, but now in its place, I see three shoe boxes filled with letters. A few letters are out of their envelopes, scattered here and there, some crumpled, some previously crumpled, then smoothed out. I go through the files labeled wedding, me, Cosmo, Mom, Mabuhay, and Power Dance. But I don't find what Greg told me to find. Check the dark room too. He said all his secrets are there. But I see no other room in this dingy apartment except for his bathroom. I go in, and to my surprise, the bathroom is the dark room. I go in, and to my ah, sorry, clotheslines crisscross two feet above me, where many pinned photos have already dried. A stack of used film spools. Fills the sink while uncut 36 shot negatives hang on the stainless bar where the shower curtain ought to be. I turn the light switch on, but the bulb emits a useless red glow. I can't see a thing. I remember seeing a bulb on a silver umbrella mounted on a tripod outside. So I get that and replace the red bulb. 100 watts flood the small room. Blinding. Perfect. And I see now where I want to get, or rather, what Greg wants me to get for him. Photos, lots of them, of him and Carlo in different places, with different faces, during different phases. It's practically a visual biography, the story of their two year relationship. On top of the toilet seat is a big brown envelope with a California address. No receiver's name, no senders either, only heavy red stains like the ones on the floor tiles. I did not know what Carlo could I did not know Carlo could be capable of this and now I understand Greg's paranoia before it's too late I gather every picture and put them in an the envelope I notice I am rushing like crazy to get all the photos and then I remember that Carlo is still confined at Makati Med so I take my time ayun sige Ayan. So, kung uh, picture nyo, um, this very short story is actually about um, this person entering the apartment of a photographer. And dun sa ginawa kong exercise dito, gusto ko mapapicture sa readers kung ano ang itsura ng apartment na yon and actually i got i got inspiration kasi i wrote this uh, in the 90s no so kaya yung mga photography pa noon meros i mean kung kung nakapag photography kayo noon yung may negative pa yung i-develop ide mo yung may dark room di ba alam natin yung image ng dark room, kulay pula uh, yung ilaw yung mga ganyang klase no so so the thing is parang how can i make uh how can i visualize this room or this apartment, dun sa mga readers na hindi marunong ng photography. Kaya, yun yung ginagawa ko, yung mga files, uh, nakaayos, uh, accordingly. So, kumbaga, freelance photographer siya, tapos kaya alam, may nangyari sa kanya. Tapos, nag up sila, nung boyfriend niya, ngayon, uh, yung yung jowa ng boyfriend niya, pumunta dun sa apartment kasi nga uh, may, may gustong kuning photos pala, no? So, without saying anything, actually, did I say the word gay in the story? No did I say the word photographer in this ano uh, in this story? No. Ah, uh, kung describe ko lang and it's up to the reader and this is how interactivity uh, plays with yung pagagsusulat ka at nag ay, nagbabasa ka ng sinulat ng writer, no? Na kung na, nakikita mo. Uh, or na, ikaw ang nag no kasi minsan nga ang writer ginagawa lang niya one plus one equals tayo ang nagka-calculate noon. So, kumbaga, nag-fill in the blanks tayo dun sa sinusulat niya. And this is what happens, no? And this is what I did with this, ano. So, hindi obvious, uh, walang, hindi mo kailangang spell out, no? So, mga teachers, alam natin yon yung spoon feeding, yung lesson sa mga bata minsan. Uh, minsan kasi hindi nga nag-work yung spoon feeding, kaya kailangan may participatory din na nangyayari sa pag-iisip nila, no? Sa pagpo-process ng isang lesson. And this is what happens when we, as readers, read mga creative writing works like this, no? So, kaya yun yung naging project ko. So, ang ginawa ko, ginawa ko siyang um, talagang yung sensory details in-amplify ko para makuha uh, ng readers na anong, kung anong nangyayari. Tapos, involved siya. Yun. So, yun yung naging end ano goal nitong project na to. Okay? So, yun. So, uh, so that is one example that you can do. And if you notice, hindi naman yun na, hindi grande. It just happened, the story just happened in one apartment, of a photographer, hindi pa kasi namin photographer, pero yung sensory details, as uh, uh, sinulat natin para magkaroon ng idea yung mga magbabasa kung ano ang nagaganap at kung anong itsura. Yun na nga, kumbaga kung camera yan, anong nakikita mo. So, ninanarate ng story sa atin yon Okay? So, yun. Okay, so yun, ang, um, so yun ang ating ending ng, ng ating lecture. Tingnan nga natin kung may mga comments pa ba tayo dito. Yes, inspiration heightens our senses. Um, old photo studio, yes, that was very descriptive, I can see and smell the room, ayan, thank you, and that's the point ba? Diba? so sensory details kung naaamoy mo, kaya i-describe mo yung mga words, no, uh, para maamoy talaga, parang oh, parang naaamoy ko yung room, parang nakikita ko parang naririnig ko, ba? Diba? so yun, dalawa sa mga paraan para makapagsulat na maayos na malikayang komposisyon ay pamamagitan ng sariling karanasan at malawak na imagination, yes po Salamat Lodi sa comment na yon. Detailed sensory prescription, show don't tell. Actually, yes, merong mga ganoon din, no. Pero 'yun nga ang challenge with creative writers, how can you tell and show? 'Yun naman ang challenge, no. Kung sa filmmaking challenge talaga 'yan eh. Yung show don't tell. Paano natin babaligtarin 'yan kung marami kang sinasabi? tapos na picture ba? 'Di ba? Yung hindi naman kailangan uh, yung bintana kulay dilaw, yung ilaw pula o ano yung yung hindi naman sobrang ganoon ka detail again yung sensory exercise natin kanina. Try to focus, try to write many things and then you choose kung ano yung nagwo-work sa kwento mo. Kaya hindi tayo magtatapon ng any kind of notes, na any kind of ano, um, brainstorming thoughts, okay? So, yon So, sige nga, meron pa ba tayong mga tanong or ano? mga tanong or comments ay ang husay. Salamat po. Salamat din. I was able to imagine it. Okay? Thank you very much. So ano pa? May mga comments po ah you know ako may time pa tayo. Meron pa ba? Uh, tanong ko sa ating uh, tech guy. Uh, meron pa bang Q&A? Pwede pa ba tayo mag Q&A? Kasi uh, right now I'm entertaining questions if you have or comments or so basa lang natin ah The Ear the Eye and the Arm by Nancy Farmer. Yep. Pwedeng mag-take ng creative writing kahit edoc graduate ka. Oo naman. Alam mo ba, we have we have some of the great poets ang undergrad nila biology. o <laughs> di ba? O kaya meron din ako dati kaklase sa MA, doktor siya. or yung isa nga parang nagtrabaho dati sa Bangko Sentral. Yung isa naman uh, pal, uh, anong tawag nito, yung flight attendant siya. Mga kaklase ko to sa creative writing ha. And so, It doesn't matter kung ano yung pinag-aralan mo o pinanggalingan mo. Basta meron kang maisusulat, why not? So, I mean, kahit nga yung mga heroes natin, di ba? I mean, hindi lang naman si Jose Rizal nagsusulat ng tula. Andres Bonifacio writes a lot of great Filipino poetry. If you can search for his poetry, it's really very eloquent. No? Ano pa? Ah, uh, yeah, Lord of the Rings. I agree with the idea of localizing your story. Yes, and I am a fan of localizing stories kasi gusto ko ang makita 'yun eh, 'di ba? Bakit ba Kunwari halimbawa, mahilig tayo sa Korean novela ganyan. Alam na alam na natin yung mga ano, every nook and cranny ng Korea, yung history nila, whatever. Bakit yung Pilipinas hindi natin gawin 'yan? Sige. So, ano pa? I remember my English 101 in college. Refresho, Yes. So, ano pa? Meron pa ba tayo? Ayan, daming comments. Sige, so may mga tanong ba tayo? Please give us some sites where we can practice creative writing and reading skills. Ah, websites. Okay. Um, you know what? Yung Scholastic, uh, Scholastic website is a great treasure trove if you're teaching creative writing, if you're teaching reading skills, uh, reading comprehension. Ang dami nilang ano doon, yung mga sample lesson plans, sample um, mga babasahin. Of course, yung iba medyo binibenta nila kasi nga Scholastic. Scholastic is the publisher of the Harry Potter novels, no? And also, what's good with Scholastic is, uh, ano sila, nagkukuha sila ng mga local authors. I think may mga Filipino yung adult uh, novels na pinublish sila lately nga doon. So, nakalinya pa yan sa mga, ano ko, uh, babasahin ko nga. Ano, ano po ang mga exercises o challenge na pwedeng gawin? Yun nga. So, aside from yung ating, ano, um sensing the senses exercises, yung memory recall. ah uh, isa kasing uh, ano yun eh, uh, exercise of uh, uh, picturing nga, no? So, ipipicture, ipapicture mo sa magbabasa kung ano yung nakita mo. Ang isa pa kasi, sa mga favorite ko na writing exercises din, yung eavesdropping. yon Ginagawa ko yun sa script writing kasi lalo na sa pelikula, di ba? Minsan madaldal. Pero you can also do this in creative writing to enhance dialogue writing, no? In short stories. Uh, anong ginagawa ng eavesdropping? Actually, chismosa exercise lang yon. ang ginapagawa ko sa mga sudyante ko, sige, tumambay kayo somewhere, sa FX, o sa habang upauwi ka, tapos makinig ka, makinig kang mabuti sa usapan ng dalawang tao, o kahit tatlo sila, ganyan. Yung isang estudyante ko ang ginawa niya, so ginagawa niya yung exercise na yon biglang nag-away yata yung nanay at kuya niya sa likod. So ang ginawa niya, habang nag-aaway sila, sinusulat niya yung dialogue. Ito na, ito na yung assignment ko. Ang daya. Yung isa naman, pauwi siya sa FX, tapos may interesting nga na conversation. So, syempre, nakinig siya. Okay? So, ano ang point nito? You enhance kung ano yung, nari, yung, yung, yung nakikin nakikinig ka sa mga usapan ng tao. Can you write that down? And then, how can you make that into a uh, creative writing product later? Kunwari, halimbawa, sa dialogue. Kunwari, di ba, tayo sa pelikulang Pilipino, napakarami nating magagandang mga dialogue. Mga, you're nothing but a second grade, trying hard, copycat. Nga ganyan. Wow, classic, di ba? Okay, walang himala. Ganun lang. Two words lang. Pero classic siya. Walang himala. ba? Diba? So, ano, hindi naman kailangan ganong klase ga, ka -bonga, ka cinematic. Pero, ang point nun is, how can you capture daily life na makaka-relate ang tao and pag sinulat mo yan sa pelikula, pag sinulat mo yan sa short story, paano makaka yung writers in such a way na, ay, oo nga, no, pwede mangyari to At interesting yung pagkakasulat. So, yun yung isa sa mga exercises na ginagawa ko lagi. Yun nga, yung memory recall, most memorable day of your life, at saka yung eavesdropping exercise kasi para ma-sharpen -ma, ma -sharpen ang ating mga ears. Minsan kasi, di ba, total chismosa naman by nature ng mga tao. O, eh, gamitin mo na sa creative writing. Bakit hindi? Oh, maganda yung dahil ni Kuya. So, yun, so, yun. So, isa may exercise yan. Ano pa? Mayroon pa ba tayong mga comments dyan? Ah, problem in teaching is this is the most students don't want to waste time. Ah, feeling stuck on our so, Yun na nga. Um, kasi nga, minsan kasi, ang studyante, they feel stuck or they feel uninspired because they're looking at it na malaki try to break it down for them na parang, oh my God, ang laki na to. Ano ba to assignment na to? Kaya nga, mag-focus ka dun sa gusto nila. Yun nga, halimbawa, oh talaga, may, may bago bang kanta si, sino bang singer ngayon na sikat? Ben and Ben, ayun. Anong favorite mong kanta ng Ben and Ben? Ah, talaga? Ano ibig sabihin niya sa'yo? Sige nga, sulat mo magsimula ka dun sa kung ano yung gusto nila ngayon. Kasi hindi ka, minsan, hindi pwedeng, oh, eto yun, sige, aralin natin, oh, gawin nyo to, boom, ganyan. Minsan, talagang, ah, gagawin. So, dun na overwhelm yung mga estudyante, no? Kaya, you try to find a common ground with them. Nasaan ba sila? Hanapin mo kung ano pinakahinga nila. Uh, you ask them. Minsan kasi start the class like that na, oh, ano bang nabasa nyo ngayon? Oh, anong, anong magandang meme na nabasa nyo, nakita nyo sa Facebook? Oh, actually, pwedeng ganun. Misan, I do that exercise too. Um, if you're going to write a short story na meme ganyan no ano anong meme anong title ko ko ang kung isang meme ay title ng short story or magbibigay ako ng isang meme tapos na nakita ko sa internet kasi gawin niyo ang story tong meme na to so yun pwedeng mga ganoon no so kumbaga try to find kung ano yung mga okay sa kanila tapos ano that is where you will find the engagement more eh, no kung, kasi kasi ang, ang ang, point is kailangan na enjoy din nila no so yun meron pa ba tayo Ayan. Thank you for the short but informative lecture. Thank you rin po. Any other references? Um, yun na nga, medyo marami tayo. Um, thank you for bringing out the creativity in all of us. Marami pong salamat din. Sige. Okay. Teka, titignan ko lang sa aking mga ano, kung ending na ba tayo. Ayan. So baka meron pa tayong mga ano, comments. So kung meron pa, sige, mag-post lang po kayo. And then we will try to engage while we're offline. Uh, you can also... Um, visit my Facebook page if you want to uh, ask questions there directly uh, from me. actually, doon ko pwede palang i-post yung iba pa taka sa Bible din, mas share din ako dito siguro, no? ng mga ibang references. Uh, it's uh, uh, facebookcom slash Cantor. yun lang po. pag may nakita kayong yung ganon libaykantor, uh, that's it. Uh, yun yung ano ko. Uh, yun yung uh, FB page ko as author and author writer yun. So, ano pa? Is there any nuts and bolts, reference materials, this we can buy and study? Actually, alam ko si Vibal, meron siyang mga ganitong books eh, no? Although, minsan parang masarap din yung may actual class workshop. Yes, oo. Actually, that is also helpful kasi nga, um, lalo na kami, even if uh, I've already been published, no? I, I, I find the benefit of that kapag nagwo workshop kami. Um, kapag ka, kunwari, uh, kahit informal lang naman. So, ang ginagawa namin misan, uh, may isang film writer, nagsulat siya, nag-call siya. O, oh, gusto niya mag-online workshop tayo. So, every week, may bibigay. Ito, pwede niyo rin gawin to, no? Every week, may bibigay na writing prompt. Halimbawa, uh, di ba alam niyo yung sa Facebook, misan may nababasa kayo na, get the nearest book near you, turn to page 54, and read the page, and ganyan. Ah uh, dito naman pwede nating gawin uh, you can you can get uh, an opening line from a novel tapos yung yung pwede kayo magsulat no so every, so every week meron kayong bibigay na writing prompt you can take turns nare Uh, write about something green. Mga no, ganun lang, di ba? Parang pag nag, nagmumunita-munita tayo, parang ano may mga regalo sa Christmas, something blue, something green, something long, no? Mag-gano mag lang kayo ng prompt every week, tapos everyone will just write whatever, kahit raw. Yun nga yung maganda nun eh, sulat lang. Tapos, yun na, mag-aano na kayo. Uh, Mag-round mag, robin na kayo doon sa pag-comment, doon sa, sa raw na writing, okay? So, ano ba? Teka, titingnan natin kung ano, ending na ba tayo or ano. So alam ko kasi parang one hour lang tayo dapat eh. So well, lang ako ng queue kung titingnan natin. So kung wala pa akong queue, tingnan natin. So may, kung pwede pa ba? Pwede pa ba akong mag-entertain ng questions? Kasi marami eh. Memory recall, most memorable day, yes. Eavesdropping, yes. Okay. Um, ah, thankful. Uh, thankful for the uh, helpful siya. Hope we can invite you to inspire our teachers. Yes, pwede naman po. Actually, I give lectures to teachers talaga. Uh, kasi I do that a lot, oh, yung mga training the trainers. No? So yeah, you can you can find me on Facebook. Yun nga, Libay Cantors. Uh, yung page ko po, yun yung ano. Sorry, kasi hindi ko, baka hindi ko kayo ma-add sa uh, account ko. Parang puno na yata siya. So thank you rin, mga teacher. What if pupils lack vocabulary yon? What simple activities can you give to pupils for them to write creatively? I think yun nga eh uh, I think talagang ano uh, kailangan natin vocabulary building kaya you try to let the students read and um, um maybe just learn five new words a day pero yun na nga you can fashion it in a way na hindi siya mukhang assignment or learning 'di ba halimbawa o kunwari um mahilig ko sa prutas yung bata sige nga maghanap ka nga ano sa English ang aratilis ano sa English ang artist mga ganyan. 'Di ba? So doon mo simulan, no? So yung mga ganong klasing ano, pwedeng pwedeng ganun eh. Ayan, okay. So sige, so so ayan, so ako nga, daming questions. Ah uh, maraming salamat sa mga nagparticipate. Sorry hindi ko na ma-entertain kasi medyo meron tayong limit sa oras dito Pero, ah uh, nagpapasalamat ako sa Vival Group for um inviting me to participate in this and uh, if there are other chances, sige lang mag maguhuntahan tayo uh, mga mga ma'am, sir, okay? So sige lang mga ma'am, sir. Um, just try to find me online and then or here through Vibal. So pwede tayong maghuntahan after this, okay? So sige, marami pong salamat. I have to end this. Uh, marami salamat sa lahat na nakinig from all over. And um, okay, ito lang ay iiwan ko sa inyong pababay. Happy brainstorming, okay? And happy thinking sa pagsusulat ng inyong mga future stories. I hope I can get to read them as well, okay? So thank you very much. Thank you, po.